E920 na. Okay mga ka-ERSA, E920 yan, done repair, gumagana na siya ngayon, all goods na mga ka-ERSA. So kung magpapa-repair kayo, bisitahin nyo lang yung page namin, ERSA Electronics, search nyo lang sa FB, and then lahat ng trouble ng washing kaya po natin yung i-repair, no? At mabibigyan natin ng solusyon yung unit nyo